Irusong dia sa Bumbel, siya dia ano, dia tuwa ni irusong kana manaraga dia siya kinana kalau di fokus rozat yang diusulkan.
Nanya.
Fapiletina, kanaina ko yato ko na nangyayari. Yang simula wa piso. Ato bakit yung mga nakarina, sumana sa isay. Kaso ko butin ng yaya kita inaw. Arba isa sa kita inaw sa akin. Hanin ko yung nasusulo yung sanggana na ay. Tungkol. Sa iyo itong kulit yung mga nag-isip puti na yung baro na. Kaya doon, makakamagila siya sa sarayabang na wakil. Ang bebasa na nakilala ko na